like a Hellcat. So what's up nga pala mga Cornel TV. Yung babalik tayo magre-review ako ng items sa Lazada. Yan, pakita ko sa inyo. In-order ko to eh. Ito. Yan, pantusok yan. Yung panlabas ng SIM. Pakita ko sa inyo pag nabuksan ko. Ito naman yung isa, keyboard. Keyboard yan. Ngayon bubuksan na natin siya. Dito ko na lang bubuksan sa ilalim kasi nakasil ng ano to, at may bubble wrap na walang eto nasa loob, hindi siya kita. Ito, buksan ko pati isa. Ayun, dalawa pala. Kala ko iisa, dalawa to. Alam niyo kung magkano to? 55. Hindi, bali 3 yata yung 5 piso. Yan. 5 piso siya kaso yung shipping 50. So yan yung mga lagi nawawalan ng pantusok. Bumili na kayo sa Lazada, 55 lang. Ayan, okay siya. Magkasing haba naman. So, yung keyboard naman ang bubuksan natin. Ayan o, 55. Saan ba yung 55 dito? Hanapin ko lang. Ito, 55. Ay, mag-focus. Ito, 55. Kaya natatakpan pala ng ilaw. Okay, so yun, nabuksan na natin. Wala na siyang laman. So ito naman yung keyboard. Ano ba ito buksan? So yan, wawasakin ko na. So, yun na. Walang akong gunting. Ito na. So ayan, may papel pa. So ito na siya. Ito. Inok.
So yun na, bubuksan na natin siya. Seal na seal talaga. Yan, seal na seal. So yun na siya. Yan, susubukan naman natin siya. Subukan na natin siya. Tingnan natin kung gagana. Shopee USB type yung binili ko. So ayan, sasaksa ko na. So ayaw pa umilaw. Yun, umilaw na siya. So titingnan natin kung gumagana. Gumagana naman siya. Yun, okay siya. Okay. So, yun muna. Babalikan ko na lang kayo sa susunod. Like a Hellcat.